Ang buhay ay tunay ngang mahiwaga. Maraming bagay sa mundo ang wala pa ring kasagutan. Kaya naman sa tuwing ikaw ay may katanungan, asahan mong minsan may sasagot sa'yo ng kalokohan! Yan, lumaki kayo ha, para hindi ako papagalitan ni Jobert ha. Yan. Yan. Yan, kayo din. Lumaki kayo ng maigi, ha? Hello. Oo, kakain lang ako. Babalik ako dyan. Teka. Oo, relax lang siya. Tara mo muna. Tayin mo muna. Tatanggalin ko na lang tayo pagbalik ko. Kakain lang ako lunch. Oo, wag, wag. Yung ketchup naman yan. Kunin mo, wag mo ipasok dyan. Yung ketchup yan, eh. Ano, saan ka ba galing? Ba't may mga gloves? Gloves ka pa? Inoperahan ako. Ano inoperahan mo? Kasi nagkakaproblema. Pag pumapasok siya sa CR, medyo nagkakaproblema siya. Oo, tapos? Eh yun, inalis ko na yung problema niya. Ano ba yung nilagyan ko siya ng bowl dito. Ah, nilagyan mo ng bowl dito? Bowl. Para hindi nilagyan ko siya ng sarili niyang urinal. Ah, oh, napaka... Hindi na siya, ano. Nakaganito, halan siya lagi, papasok siya sa mall. Hindi, at least wala na siya ng issue. At least wala na siyang problema, yan. Alam mo naman tayo eh, doktor tayo eh. Pero ang galing mo ha, ano ha, ikaw lang ang doktor na nagla-lunch break ha. Oo. Eh, kumusta naman? Bilang ko yun, mamaya, 30 minutes, may pawala ng dugo na, pupunta ko na. Oh, sige, bilisan na natin, bilisan na natin. Nasaan na yung box? Oh. Kailangan ko kasi... Tsaka yung gloves mo, nandito pa rin, di mo hinubad, di makakontaminate na yan. Hindi, pangkain to. Okay, pangkain pala yan. Galing mo, pati ikaw ba, veterinaryo, kaya mo rin? Pinong, bata pa ako lahat na pag-arap. Veterinaryo, archaeologist, scientist, doktor, engineer, sociologist, psychiatrist, physiologist, Son Gokuist. Son Gokuist. Kinikarala ko yung buhay ni Son Goku. Okay. Sige, punta na tayo sa ating katanungan. Palakpakan muna! Ano pa, Son Gokuist, ha? Patay na ba si Son Goku? Hindi namamatay yun. Ano lang yung kainaan ni Son Goku? Kung si Superman, meron siyang kryptonite, anong kainaan ni Son Goku? Yung nunal niya. Saan? Dito. May nunal? Okay, sa unang katanungan, ngayong araw na ito, sabi ni Teresa, Bardiago ka pala eh, Griez. Bakit nagkakauban ang mga tao kahit hindi pa siya matanda? Oo nga, mayroon akong kilala dyan, no? Na may mga uberns na. Ayan ang mga taong nagmamadali tumanda. Ayan. Gusto nilang maging mature. Kaya pag nakakita kayo ng 2 years old na may uban na... 2 years old? Meron ba nun? Meron. Oh. Albino man. Albino man. Ang tawag doon. Oh. Parang ano yan eh, may mga tao na gano'n yung tumatanda ng mabilis. Oh. 1 year old pa lang, equivalent nila 50 years old na. Ano yung aso? Hindi, totoo yun. Meron talaga nun? Oo, ang bilis ma-develop ng utak nun. Minsan yung katawan nila, matured na pagdating nila ng 20 years old, yung buto nila pang 3 years old lang. Meron ganun tao? Oo, 20 years old na yung buto pang 1 year old. Oo. Tapos yung 50 years old, yung paa nila pang 3 years old. Ano ba yun? Nagagamot ba yun? Ganon? Hindi na nagagamot. Walang pang-counter sa ganon? Bakuna lang. At sa pangalawang katanungan, Kuya Jobert, sabi ni Alan Costales Toribio. Oo, laging nag-aano to sa atin ah. Bakit sa pelikula, mas madami ang kalaban kaysa sa bida? Pero, unang nauubos ang kalaban kahit sobrang dami nila. Aanin mo ang palabas na puro bida. Wala labanan yun. Oh. Lahat sila magagaling. Sa probinsyano, gawin mo 10 si Coco. Anong kwento nun? Oo nga. Dapat iisa lang. Coco nga, hindi mamatay eh. Gagawin mo pa sa 10. Oo nga, matagal pa yan. At saka matagal pa yung ano na yan. Bida talaga konti, pero ang dami niya napapatay. Di ba nga sabi ko kasi Fernando Po Jr., di ba? Siya lang ang action star na kayang pumatay ng 50 tao sa pamamagitan ng isang bala at kompas. Bala tsaka kompas lang ha? Oh. Ganyan ha? Ganyan, tsaka ganyan talaga yan. Siyempre hindi naman lahat dapat eh. Northeast to southwest. Kinakalkula niya lahat yan. Pang, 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 pang! Babanda lahat yun. Pero tama naman yung sinasabi mo. Hindi pwedeng marami. T-square. Tsaka T-square. Tsaka T-square. Ganyan. Mathematician ba si FPJ? Pare, para maging sikat na action star ka, dapat magaling ka sa mga sukatan. Lito Lapid niya, 2 tao, binaril eh. Oh. Patay. Sa anong gamit? Isang bala, tapos kutsilyo. Oh. Tumatakbo yung tao, binaril, nakati yung bala. Patay. Wala na tayong dapat i-debate doon, di ba? Hindi niya lang kayang gawin yun sa bazooka. Sa masapog agad. May kutsilyo pa eh, no? Ay, may kutsilyo naka-ready. Ang dami nila. Bigote na ito, sir. Nalipat dito. Uy, katanungan siyensya. Sakto-sakto kay Jobert. Napangganyan na. Ito na, ang katanungang siyensya. Sabi ni Maria Jessica, sa pelikula, bakit madalas malaki ang ulo ng alien? Si Ryan ba pinag-uusapan natin? Ryan Bang? Alien ba si Ryan Bang? Malaki, hindi, bakit nga malalaki ang ulo ng alien, ano? May ano ka ba? Sinasabi nila kasi na ang mga, ito, totoo to. Ano yung mga, mga napag-aralan mo? Nasa Harvard ako, meron akong na-opera ang isang alien. Na-opera na isang alien? Galing siya ng Pluto. Pangalan niya si Ernie. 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 Meron din siya. Pero pinagamit niya yung ulo niya. Ang isang alien, ang utak nun, 5 tao. Babae, lalaki, trans, lolo, lola. Sa isang ulo, kaya ang laki ng ulo, 5 utak. Sa isang ulo niya? Nag-aaway nga siya eh. Mag-isa? Mag-isa. 1 + 1, 2. Hindi, totoo. May ganun. May ganun sila. Gutom ka nang dito. Kaya mo lang. Hindi, gutom ako. Kumain na yan. Hindi pa. Ganun sila, yung mga alien. May 5 katauhan sila. 5 tao. Kaaway niya yung sarili niya. Anong kinocompose yung laman loob ng mga alien? Well, ang alien ay may 5 utak, 3 puso, 1 katay, 16 appendicitis. Grabe yung sakit lagi ng tiyan nun. Puro small intestine. Puro small intestine. Walang large. 13 lapay. Tsaka 17 pancreas. 17? Mm-hmm. Tapos ang puso nila... 3 sabi mo? Hindi. Mali ako. 17 ang puso? May puso pa nga dito yan eh. Nakaganon. Lagi nakaganon yung alien. Hindi sila pwedeng manood ng Showtime. Dahil pag nakita nila si Vice ganda, sabog ang puso. Ang mga alien, hindi sila pwedeng pumanakpak. Mamamatay ka, may puso nila. Si Vice ba yan? Oh my! Okay na, muna tayo sa ating greatness skills. Paki-shoutout po ang Gibara Family sa buong bagong silang Pulong Candy, Taguig. Salamat po ng marami. Shin Matar. Pabati po sa Kahifee o Kahifee Family. Kahifee Family na gabi-gabing nanonood ng Sagot Ka ni Kuya Jobert mula dito sa Kaloocan City. Jovencio J.R. Batasolo Kahifee. Kahifee. Kuya Jobert, pabati po sa Family Esguerra. Napapanood ko po kayo mamaya. Weird na ito, ah. Weird mo, ah. Lakas mo, ah. Papanood ko kayong mamaya. At bukas, at sa susunod na araw, text mo, Samuel Esguerra. Si Samuel. Napapanood ko. Hindi siya 8, siyam siya. Ang galing nun, ah. Paano yun? Napapanood ko kayo mamaya. Galing. Ang hirap i-rephrase nun, ha? At Kuya Jobert, paano sila makapagtanong sa atin? Mamaya. I-like ang Facebook page ng Sinimo, tapos makakita sila ng post na katulad nito. At sa post na yun, i-comment nila kanila mga katanungan at sasagutin mo katulad ng ginagawa ko, Rita! Yan. At syempre, pwede nyo rin panoorin ang aming full episode sa YouTube channel ng Sinimo mamaya. Tandaan ninyo, lahat na ng tanong ninyo ay kaya-kaya sagutin yan mamaya! Dito lang sa... Sagot Ka ni Kuya Jobert. Paano pag pumakpak sila na mamatay? Andiyan na si Vice! Ayun na si Vice! Bisitahin ang aming Facebook page at YouTube channel. Hi mga Dre! Subscribe to our YouTube channel and click the bell button for more updates.